Gusto po sa inyong lahat Welcome po sa aking Youtube Channel Takusa TV Sa mga hindi pa nakakilala sa akin Tawagin na lang akong Kuya Jay At bago natin simulan ang topic for today Sa mga bago pa lamang dito sa aking channel Baka naman pwede pong makahingi ng support mula po sa inyo Baka po pwedeng pakipindot ang subscribe At notification bell Para po updated kayo sa susunod pa nating mga video At uh, dito po sa channel ko marami po tayo dito matututunan. Ang pag-usapan po natin dito ay eh, pawang katotohanan lamang, direct to the point po tayo. Uh, dito po sa channel natin, uh, ipapaliwanag ko po sa inyo ang lahat ng mga bagay-bagay na dapat po nating matu matutunan at para po maiwasan natin ang pagsisisi sa bandang huli. Kaya iisa-isahin isa ko po ang mga topic po natin, ito po mga susunod na mga vlog po natin. Kaya uh, asahan nyo po na ibibigay ko po yung best ko para po sa inyo lahat. ah uh, okay guys, start na po tayo. So ang topic for today po natin ay tungkol sa mga binata. Mga binata na nagpaplano ng magpakasal o lumagay sa tahimik. Tahimik nga ba? Isa kasi, sabi ng iba, Magulong buhay. So, last niyan guys. Kung paano niyong i yung marriage life niyo. So, ganito. Ang advice ko sa mga binata. Yung tulay na mga binata. Pero yung mga binat na, don't worry. Next topic to kayo naman ang bida. So, balik po tayo sa mga tulay na mga binata. So, ganito, guys. Kung nagbabala ka ng... Lumagay sa tahimik dahil alam mo nang pakawalan si GF dahil siguro pakisanta mo, nakita mo na ang lahat sa kanya. Kumbaga, parang siya na talaga yung ideal woman mo na gusto mong makasama habang buhay. So, warning lang muna to guys para maiwasan mo yung pagdating ng panahon uh, marami kang bagay na pagsisihan at pangihinayangan. So, ito hindi ko naman sinasabi na hindi ko tinatakot na wag na kayo mag-asawa. Siyempre, kunwari si GF, nakasama niya naman na yan, ilang years na kayong mag-on. Halimbawa, misal meron dyan, 5 uh, months, 1 year, o 2 years, o higit pa doon. No? So, pwede natin sabihin na kilala kilala mo na si GF. Pero, minsan, may mga bagay tayo na hindi natin na-analyze maigi. So, isipin natin si GF, ano ba ang pag-uugali meron siya. 'Yan ang tutuklasin natin ngayon, guys. 'Yan ang dapat nating malaman, no? Ito i advice ko sa inyo. Sa babae kailangan ah uh, tingnan mo muna pag-uugali niyan sa kanilang bahay. Kung paano niya itrato 'yung kaniyang mga magulang, kung anong klase ba siya ng anak. At ganun din sa kaniyang mga kapatid. Kung anong anong klase ng ate, Basya sa kanya, mga kapatid. So, unahin natin, guys, sa mga magulang. Paano ba itrato ni girl si parents? Mapapaobserbahan mo ron kung siya isang maalalahanin? Mapagmahal na anak? Maobserbahan mo yan kasi pag magkasama kayo, may mga time na Nako, uh, kunwari, sabi sa'yo, ah, uh, lads. Ano nga pala? Naalala ko si mami, o si nanay, ah, birthday niya pala bukas, o so, ganyan, o oh, loves, bukas pala, Mother's Day. So, mapapansin mo siya kung ano siya, yung mapagmahal siya sa magulang. Mapagmahal siya sa kanyang mga kapatid. Sa mga kapatid naman, ganun din. Kung lagi niyang inaalala yung kanyang mga kapatid, ah, lagi niyang misan, para, priority niya kumisan. Kaya, maobserbahan mo naman kaagad kung talagang mapagmahal ba si GF. At isa pa, sa'yo rin guys. Siyempre, kayo ang lagi magkasama. So, pa malalaman mo naman sa kanya, Maobserba mo sa kanya kung talagang ikaw na rin yung kanyang ideal man. So, kayo ang, pang ano ko dyan, kayo ang unang makakaramdam kung ano talaga ang pagtingin niya sa inyo ni GF. So, kaya dapat kung minsan medyo ano tayo ah uh, mapagbasi eh mapag mapag uh, mapagbasid uh, mapag parang gano'n, no So kasi hindi tayo pwedeng basta magpadalos-dalos kasi alam niyo guys siyempre sa mga binata no Alam niyo kasi ah uh, siyempre ako hindi naman ako gano' ka export talaga pero base lang sa naranasan ko base lang sa mga naobserbahan ko sa ibang tao no? Yung ganyan kasi pagka yung biglang nag-asawa na, lalo pa yung mga batang edad, no? Sa mga batang edad, minsan may mga nag-aasawa ng biglaan. Kasi, naging mapusok, nabuntis na si GF, parang ganyan. So, ang gagawin dyan, siyempre, ang gagawin, sasettle is, ni, nila parents yan. Ipapakasal kayo ngayon. So, siyempre, buntis na si girl, buntis na si GF, wala ka nang magagawa. So, pakakasalan mo na siya. Ngayon, paano kung pinakasalan mo na si GF? So, nakatali ka na sa kanya. Ngayon, paglipas na mga taon, nagkaanak na kayo ng isa, nagkaanak na kayo ng dalawa, misan, so, lalabas na yung mga ugali ng babae dyan. Ngayon, maging aware ka kasi misan may mga babae na pagka lumipas na ang mga ilang taon na pagsasama nyo, lumalabas na yung ugali talaga, parang nagbabago. Nagbabago, marami talaga gano'n, maraming babaya, nagbabago, pagka lumipas na ang mga taon. Ayan na yung pagka uh, dadabas ka, tatanungin ka niya, sa napunta mo. Laging gano'n. So may mga bagay na parang pakiramdam natin, parang tayong nasasakal no? So lalo pa kung umiinom tayo nung kabinataan natin. Pagka nagka-asawa na, minsan pag-aawayan niyo na 'yan. Yang pagpuntang-punta mo sa mga inuman. So, kung minsan okay din lang naman, limitahan na natin yung kasi pinili na natin yung buhay may asawa eh. Kaya lang, ang sa, ano yan ang isipin natin ng ano yan guys, yung mga babae na, yung mga misis na naga under Kasi may mga ganun babae. Kung hindi mo na-observe niya nung mag-boyfriend pa lang kayo, kailangan malaman mo yan. Kasi, pag ng araw, baka mauwi ka niya, maging takusa ka. Alam nyo guys, mahirap maging takusa. Sinasabi ko na sa inyo. Napakahirap niyan. Di ba, next topic, Next, uh, sa susunod na mga video natin, pag-uusapan naman natin yung tukos sa mga takusa na yan. So, balik muna tayo dito sa mga binata. So, ganito yung guys. Pag nagkasama na kayo, kagaya sa ko sa inyo, pinalalahan ako kayo kung anong dapat nyo gawin bago kayo lumagay sa tahimik na sinasabi natin, yung pagpapakasan. Na sabi nga ng iba, tahimik nga ba o magulong buhay? So, nasa sa inyo nga yan, guys. So, ganito ang gagawin mo. Pagka nandyan ka na sa ganyang sitwasyon, na nag-asawa ka na, nag-imag-asawa na kayo, ang advice ko sa inyo, simple lang. Kasi, nangyari na yan. So, ang gagawin mo na lang dyan, guys, ah, uh, kung noon eh, ikaw eh, mahilig ka sa mga nightlife, nung binata ka pa, mahilig ka sa barkada, So mahilig ka sa even yung ano guys, yung mga sports. So medyo lilimitahan mo 'yan. Hindi na pwede yung sports na ginagawa natin nung binata patayo tayo. Lalo ko ang hobby mo ganyan, halimbawa mga biking, biking talaga na o mga riding. Mahilig ka sa motor. Misal mga 3 days to ganyan, 3 days to 5 days kayo naka-out of town. So babawasan mo na 'yan, guys. Kasi kailangan maglalakad ka na ng oras para sa asawa mo at sa anak mo. So, wag ka nang masyadong magpapabuyo sa mga bargada, sa mga kumpare mo na, pre, parang takusa ka na. So, wag ganun, wag ganun guys. Kasi, dapat lagi nyong isipin dyan, isa sa alang-alang nyo dyan, yung asawa mo at yung anak mo. Dahil yan ang mga, yan na yung treasure mo, lalo yung anak mo, yan na yung treasure mo. So, dapat uh, marami ka nang babaguhin. May medyo mag adjust ka. Ikaw talaga mag adjust Hindi mo pwede sabihin na, ah, hindi pwede. Ako lalaki eh. Ako lalaki. Ako mas musunod. Uuwi ako kailan ako uuwi. Iinom ako kailan ako gusto. So, hindi ganun yun, guys. Pag nag-asawa ka na, dapat, maging responsable ka na. So, wag tayong, wag tayong yung mga nag, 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 uh, nagbubuhay pinatapa. Kaya ta, ang gawin natin dyan, guys, ang paalala ko sa inyo, nandyan na yan, pumasok ka na sa tahimik na buhay, Mahali mo na lang ang asawa mo, at kung may ugali si Mrs. na hindi mo gusto, pwede na pag-usapan yan. Ah, siguro, si Mrs. pwede mong i-counsel na kaunti. So, nasa pagpapaliwanag mo yan, guys. Paliwanag mo kay Mrs. na mahal. Ganito kasi, siguro naman, siguro kapag uh, sa loob ng isang linggo o loob sa loob ng isang buwan, baka pwede naman akong pumunta sa ganyan, kung may mga lakad ka, ipapaalam mo sa kanya. So, ay, ano mo yung, ano mo, uh, kailangan mo dyan time management, no? Yung, yung mga schedule mo, ipapaalam mo kay Missis. So, dyan ang yung sinasabi. sabi. Kasama na yan, parte na ng buhay, pag nagkasawa ka, yung mga decision mo, ipinapala mo kay Missis. Kasi ganun talaga yan, kasi hindi mo yun niya, sinabi ko hindi na sa sabihin. Lalaki ko eh. Hindi ganoon. Kailangan ipala mo kay Mrs kasi pag umalis ka ng bahay, siyempre mag-aalala yan eh. Kasi mahal ka niyan. So, minsan hindi naman sasabihin na pagka binababa na ka ni Mrs, eh, ina-under ka na niyan. Hindi ganun guys. Ang buhay pag-aasawa, kailangan niya nagbibigayan kayo. Kagaya si Mrs. Ganon din. Kung may mga nakad yan, kasi, siyempre, may, may mga, yan, buhay talaga yan. syempre, iba din ang mga, iba din ang mga hilig niyan, di ba? So, may mga babae na mahilig din sa nightlife. So, ang gawin nyo dyan, guys, pag-usapan nyo. Lahat ng bagay, pag-usapan nyo. So, pag uh, magaroon kayo ng pagkakaunawan palagi, iwasan nyo yung mag-aaway. No, iwas mag-aaway. Pagka kayo na nagkaroon ng hindi pagkakaintindihan, huwag nyo na pinapalipas yung magdamag. Pag-usapan nyo na agad yan, huwag nyo na patatagalin. Kasi pag pinalipas nyo pa ng ano yan, isang araw, isang linggo, baka lumalim pa yan. Kung saan pa mapunta. So, isipin nyo palagi yung anak nyo. Kaya ang advice ko sa inyo guys, pag kayo nag-asawa na, limitahan ang mga bagay-bagay, laging kausapin si Mrs. pag-usapan nyo lahat. Para iwas kayo sa hiwala yan. Kasi napakahirap guys. Yang hiwala yan na yan. Ang pinakabiktima dyan, mga bata. Tandaan yan. Ang magiging kawawa dyan, mga bata, hindi kayo. Kaya't lagi kong paalala sa mga magulang. Kagaya sa inyo, binata, na nag-asawa at lumagay sa tahimik. Pag nandiyan ka na sa ganyang sitwasyon, mahalin mo ang asawa mo. Mahalin mo ang mga anak mo. Huwag mong isipin, huwag mong sabihin na sinasabi ng mga iba dyan. Nakaramihan dyan ay mga BI o yung mga bad influence. Dahil gusto ka lang nilang isama. Hindi ko sasabi lahat ha. Misan ganun. Kung sino pa yung mga tropa mo, mga kumpari mo. Misan, hindi naman nila siguro na naisip ka agad na sila nagiging bad influence na. Dahil gusto ka nilang makasama sa mga lakad nila. Pero iwasan natin yung guys, dapat maging wise na tayo. Alang-alang sa pamilya natin. Kasi may pamilya na tayo guys, no? So kaya, yun lang ang ating topic for today. Uh, mahalin natin ang ating mga asawa at ang ating mga anak. So, maraming salamat sa panunod mga guys at wag uh, nating kalimutan na baka naman po pwedeng makahingi ng support ang muli sa inyo pa sa inyo guys uh, baka pwede pakisubscribe daw po itong channel ko lalo at bago pa lamang po ito at uh, ako naman po ay nakakaako po sa inyo na sa sunod pa natin mga vlog ay ibibigay ko po sa inyo lahat ng the best na kaya ko pong may advice sa inyo para po sa mas maayos at tahimik na buhay pag-aasawa Okay, maraming salamat po sa panonood hanggang sa muli po and God bless you all.